Hello, for today we're going to review this Logitech C615 Webcam or C615 Portable HD Webcam. Okay, here we go! So, ito yung HD Webcam C615. So, tingnan natin yung design niya. Foldable design. Kasi tingnan nyo na napofold siya. Yan. Na very portable. Pwede natin siyang dalhin kahit saan. Maliit lang siya. Ayan, very small. Mga ano lang ito, 2 inches. Ito yung microphone niya. At ito yung light. And ang sabi, has noise cancelling. Meron siyang autofocus lens. And compatible with Windows and Mac. So, perfecto for live streaming on Twitch or YouTube. Ayan siya. Ang liit lang niya. Pwede siyang iikot. Ayan. Na-rotate siya. At ang kagandahan pa dito, meron siyang lagayan ng tripod dito sa likod. Tripod base. Hindi natin siyang lagyan ng tripod. Ayan. Pwede siyang, ayan, naka-tripod na siya. Flexible. Kahit saan mo siya ilagay. Pwede mo siyang iikot. Ayaw mo magpakita sa cam. Ayan. Naiikot siya. Ayan. Ayan. Meron siyang pangkapit sa likod. Kaya madali siyang ilagay sa mga laptop. Medyo bulky dito. So ito guys, perfect to sa live streaming on Twitch or YouTube. Try natin siyang ilagay sa laptop.
Makapit siya kahit alug-alugin. Hindi siya basta-basta bumabagsak. Meron siyang extension cord na 3-foot. Pag desktop ang gamit nyo, kailangan pa natin ng another extension cord. Kasi medyo maikli lang siya dahil 3-foot nga lang yung cord niya. At kung malayo yung monitor dun sa inyong CPU, computer nyo, medyo kukulangin kasi maikli lang siya. Pero kung yan, USB naman siya, kaya madali naman siyang lagyan ng another extension cord. At sa laptop, okay na okay siya kasi maikli lang naman yung paglalagyan. Hindi siya masyadong malayo. Maganda siyang kumapit sa mga monitor or sa laptop kasi hindi siya basta-basta nahuhulog. Makapit siya. Kaya lang medyo mas mahal to. Nabili to ng 3.5 sa Lazada. Minsan ngayon medyo bumababa na. May 3.2 ganun. Or medyo more or less. Basta nasa more or less 3.5 or 3,500 pesos. So ngayon, itetest na natin itong Logitech HD Webcam C615. So ayan, ito yung autofocus. Yan, mabilis lang. At sa akin, yung widescreen, hindi naman siya masyadong malag. At pag binuksan natin yung, pag meron tayong ilaw, yung ring light, yun, mas maliwanag, di ba? Mas maliwanag siya. Dim natin, babaan natin. Pwede na to pang live stream. Ayan. Okay na to sa akin. Medyo hindi naman siya masyadong, medyo ma-red-red nga yung skin dito eh. Tingnan niyo yung kung naglalag. Medyo may konting-konti lang. Yun. So, ayan. Testing. Wala siyang light. Pero pag nagay mo ng light, bahin natin yung kulay. Okay. So, ayun guys, ang ating review tsaka testing para dito sa ating bagong webcam. So, sana nakapagbigay po ako ng impormasyon sa inyo or idea kung ano ba yung mga spec nito. At salamat po sa pakikinig at sana huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa akin and also like and share. Thank you and God bless you all.